Mga kamami at saka po ko Bicolana dyan. Namimiss nyo na ba kumain ng pansit bato? Salamat po sa isa kong follower na nag-request sa akin na magluto ako ng pansit bato. Ito na po, magluluto na ako ngayon. Nagpainit na nga ako dyan ng mantika at nilagay ko na yung sibuyas at bawang. Kutsa ko muna yan hanggang na mag-brown ang ating sibuyas at bawang. At inilagay ko na rin itong ating ihalong kikiam. Medyo marami ng konti ang inilagay ko ditong mantika kasi i-half-fry ko pa itong ating ihinalong kikiam. Mayroon din po ako ditong karning baboy na pinalambot ko na kanina at nag-brown na po ito. Ito na ang kikiam, pwede nang ihalo ang karning baboy. Kutsa ko lang ito ng konti, then inilagay ko na yung hinalo ko ditong carrots. Kanteng halo-halo lang. Pag half-fry na yung carrots, saka ko naman dito ilalagay yung ating nakariding repolyo. Pag nagluluto ako ng pansit bato, gusto ko medyo madami yung inilalagay ko ditong gulay. Nilagyan ko na rin ng oyster sauce para maging manamis-namis ang lasa ng ating pansit. Hinalo-halo ko lang yan ng konti hanggang sa ma-fry yung mga sahog natin na gulay. Pwede natin dagdagan yan ng seasoning kung gusto natin na mas malasa ang ating pansit. At nilagyan ko na rin uli yan ng tuyo. Konting halo-halo lang yan na ating mga gulay at sahog para maging pantay na yung lasa nitong ating mga isinahog. Saka ko naman aalisin muna yung ating gulay sa kawali. Pero hindi ko inuubos yan lahat. Nagtitira ako dito mga mami ng kaunti, lalo na yung sahog natin na kikiam at karne. Ko yan dadagdagan ng tubig at pakukuluin ko yan ng maigi para yung katas ng ating sahog ay makuha ng sabaw. Yan ko na rin yan ng paminta. Napakasimple at napakadali lang mga mami ang pagluto ng pansit bato. Ito yung pansit ng mga Bicolano na talagang sarap na sarap kami dito. Kung natin lagyan ng pansit yung sabaw na yan, sinigurado natin yan na tama na yung ating pagkatimpla. Kaya nilalasahan natin kung okay na ba. Yung matabang pa, lalagyan natin uli ng toyo at nilagyan ko rin pala ito ng pork cubes. Nang makulo na nga yung ating sabaw, saka ko naman iligay dito yung pansit bato. Ang pansit bato nga palang ginamit ko dito ay yung maliliit lang. Itong pansit ang gagamitin natin, siguraduhin natin na hindi gaanong masabaw yung ating pansit. Madali kasi itong maluto at mas masarap ang pansit pag hindi natin ito na overcook. Ihahalo natin itong mabuti hanggang sa ma-absorb ng pansit ang ating sabaw. Titimplahin din natin ito kasi pag medyo matabang pa, muli natin ito dadagdagan ng tuyo. Mga 5 to 10 minutes lang, sigurado tayong luto na itong pansit. Saka ko naman ibinalik dito yung ating inalis kaninang mga sahog na gulay at ihahalo natin ito ng mabuti para ma-absorb ng pansit ang lasa ng ating mga sahog. Kukulaan ko lang yan ng kaunti kasama yung ating mga sahog and then luto na nga itong ating pansit. Sigurado ko lang yan mga mami na hindi naging lata ang ating pansit. Kasarap nitong ating pansit bato kainin lalo pag ito ay mainit-init pa. Luto na nga mga mami ang request niyong pansit bato. Na po tayo, pansit bato. Yan, ang pansit ng mga Bicolano. Hindi ko na nga yan pinatagal pa. Talaga namang nag-umpisa na akong kumain dyan para sa aking merienda. Tama ang pagkakaluto nito at napakasarap. At sa mga Bicolanong malalayo, lalo na yung mga nandyan sa ibang bansa na talagang matagal-tagal nang hindi nakakatikim nito. Itin nyo na lang pag uwi nyo dito sa atin sa Bicol. Salamat sa inyo. God bless you all.